Alright, what's up mga paps? May gabiin yung tanan diya mga paps. So, kauban ako diri ako magkauban karon mga paps no sa padong ni og Mountain View. So, medyo niuwan ganiha. So, medyo mo ning basa ning alagian rin na dugay-dugay ng gabian mi. Kay naabtan mi og uwan ito sa katong nag-biking may murag diri man guro mi taman. Oh, dili day unahan pa. Oh, unahan pa gyud. Na? Ano pa unahan pa? mga motor kay daw ni grader ng uban diri sniper grabe ang kukod-kukod ani luoy kini atong XR man nga nabay sprocket nga pampatag ra puka-puka kita utong-utong atong kinaron. So di pa ta olupik atong kokdo na kay naro na mga angkas niya mga chicks. So kita pakilid ba sa ning lagihan re pusay na gani kung sa lugar diri. So nakari na ko diri mga paps no katong after quarantine sa lockdown pa ng biking meron to hindi ko kalimutin napita ka naputlan ko break dire usa lang ka break ang gigamit i-bike lagi na mo nila lagi basta kay grabiha pagkapuya lagi ya pagdelo kaya akong break ay naputol man basta kabuog akong break wala na ko magpas nila kay sila kusog kay padagan nagapay na hina ko maputol pa lang to tanan na hindi na ko muhunong. Kusog na yung ulan mga pas basa na itong kamera so makinahinay lang tayo mga paps na kay medyo danlog na ng dalan ay sa oras mo na ito ni oops hinahinay lang ito mga paps kay danlog na yun basa na yun kusog na yung ulan actually na kabalaka kapaligiran no mao naman siguro na nagkaroon ng tao dari layo pa rin layo pagid hinahinay lang ito mga paps dari mi taman atau nag-bike niya nindot na kay view dari kita daghan na kay makananan kalau nindot nila agon siya og adlaw niya mas nindot kung malaag ta nga sakto tagbalong ka kwarta medyo dili itabike medyo busog-busog gid ayan wala gabi inangit-ngit na ni asar ni angit-ngit na gyud kusog-kusog na yung ulan basa ang kamera ni kusog kay padagan ito magkauban na tagpaw na tagkukulan ng mga animal yung mga nanapan wala sa yung reader niya ako sa nipugo na kong 400 125cc nga XRM yung bagi choy kita ngasong kayo na diya choy doon ka rin nga 100 kung nag-angkas ang mga chicks yung mga animal doon ay mga mananapan kusog na rin mga managan yung mananapan muluti na mananap hinahinay lang hagad ang log labang karsada mga mananapan mo kapoy biya kukuko ninyo gusto nga buwan o mga basa na tani layo pa ng Mountain View choy sa malapitaw magbarog ng Mountain View choy ay layo lagi ito ng aptan mga choy bagit-ngit na ning agianan o similuya na ning akong motor tinangas ining taas kayong tangas o asang tayo ni padong syaro man sa gwa patamabot ano nga ganihan mo tagsunubida ning kasada sa naulo may mga angkas mo mga chicks ba magdadag mga chika o sa swalo po mga chika mga pistol o anga ay lah mabasa na kita ani lingot kita sapatos ani kay pisig ng kasada mga paps sa may rimao na ni di makita ito okay sa itong pangagagay agay anga oy simi na siya juga pangag pre pastilan lamlaw marabato da di ba kanang balingkong atong yantas ani rimset ra man ni